and for today's video I'm going to show you how to transform this dress into new ones. This is thrifted transformation. So first, dinasassemble natin yung dress at meron din tayong gagamitin na tulle fabric. So ito yung skirts at yung upper parts. So para sa unang top, need natin na i-cut dito na part. Ito yung isang part ng skirt. Need lang natin mag-cut ng desired length natin para sa off-shoulder top. After natin makat, is need lang natin mag-attach din ng tulle fabric. Tahiin natin yung sa may top na part. After nun is ikabit na natin siya dun sa bodies natin. So, ito na siya after ng pagtahi natin. Mag-a-add tayo ng elastic para sa shoulders. After may kabit ng garter or ng elastic, gumawa din ako ng straps gamit yung mataas na strips na tela. Siya after may kabit ng strap. At ngayon naman is yung part ng skirt. So, gugunting lang tayo the certain length na gusto natin. Sa malaking skirt naman is na-divide ko siya into 3 at tamang-tama lang siya sa waist ko. I-connect lang natin yung skirt dun sa top. At para naman sa pangalawang dress natin, gagawin ko naman sa top is gagamitin ko yung front ng original dress.
gagawa tayo ng ruffles. Para naman sa ruffles, need lang natin ng strip, maliliit lang na strip. Then, tayin natin yung middle. Straight stitch lang, tsaka mag-iwan lang kayo ng extra na sinulit. Gagawa din tayo ng malaking ruffles para sa shoulders. Kasi yung first na ruffles na ginawa natin, yung tinahin natin sa middle is para siya sa front ng ating top. Pati din sa back. So, ito na, pinin ko na siya para tahiin na natin. So, ito naman ang gagamitin natin para sa pangatlong dress. Ito yung sobra sa maliit na skirt. Pinold ko lang ang pinin para tahiin yung part na to. Lalagyan ko kasi siya ng strap to become a halter dress. So, gagawin din tayo ng strap ng gamit ng mga strips para sa halter dress natin. Ito na yung strap at need lang natin siya insert. Tinahi ko din yung sa lower part ng top gamit ng straight stitch para maging ruffle siya. So, ito na siya. Need lang natin i-attach yung skirt at tahiin. And we're done.